Magandang araw sa inyong lahat mga kabayan. So sa araw na ito, nandito ako sa harap nitong Manila Zoo. Ayan. Kasi alam nyo mga kabayan, itong Manila Zoo ay malapit ng i-rehab or i-restore. So bago ito mabago or magiba kung ano pa man dyan, kailangan meron tayong before and after itong lugar na ito para pag natapos na, kukunan natin ulit. So ito siya ngayon. So ngayon hindi tayo pwedeng papasukin dahil nga bawal daw. So kunan lang muna natin itong labas para after na update natin makikita natin yung pagbabago. Yan, ito yung main gate. Sino nakakamiss dito sa Manila Zoo? Lalo na itong malaking elepanting ito. Alam nyo mga kabayan, matagal na ako nakapasok dito, malilit pa mga bata. Kasi alam ko itong Manila Zoo tinayo ito mga 1954 pa yata. Ito nga palang Manila Zoo ay isinara ito dahil nga nung pag-start ng Manila Bay rehabilitation. Kasi nga yung estero dito, yung estero Antonio de Abad, diyan sa mga building na yan sa kabila, sa galing ng Harrison, saka itong Manila Zoo ay isang binabagsakan. Tapos yung binabagsakan ng mga tubig nito galing sa mga ibang building, saka itong Manila Zoo ay bumabagsak sa estero papunta naman ng Manila Bay. Kaya pansamantalang sinarado ito simula noong January. So magkakalating taon na pala itong sarado. So ito siya. Ayan o, laki ng puno. Ano kayang puno ito? Yung sinasabing Estero de Abad. Ito yan o. Itong Thailand kung bakit masangsangang amoy. Ito dito lahat bumabagsak yung dumi magmula doon sa Manila Zoo at saka sa mga building na ito. So lahat ng dumi dyan magkabila, building saka sa Manila Zoo, dito bumabagsak. So ibig sabihin, itong estero na ito diretso na sa Manila Bay. Yan ang reason kung bakit napasara ang hindi napasara, sinara ang Manila Zoo. Kadugto yan dito sa kabila, ayan hanggang doon. Yan, halika, tatawid tayo. Ingat-ingat mga kabayan, ingat-ingat ha. Hawak-hawak kamay. Pasensya na po kayo kasi dito na kami tumawid kasi walang pedestrian lane. Ayan, itong kadugtong ng Estero de Abad. So lahat ng dumi sa magkabilang buildings na ito, dito bumabagsak. Di ba? Ayan ito nakikita nyo na yan ang Rizal Stadium. Tapos ito yung Harrison Plaza. Ayan. May vlog ako niyan, hanapin nyo sa channel ko. So okay mga kabayan, so antay lang kayo ng update natin dito ha. Kung kailan nga ba uumpisa ng restoration nito or rehabilitation. Okay? Maraming salamat ha. Hanggang sa muli. Bye!